Guys, gagawa tayo ng ready mix para sa mga tinatawag na sana fried chicken. Ayan. And then, black pepper. And then, garlic powder. Cinnamon. Okay. Spanish paprika, Italian seasoning, salt, chicken powder, and flour. And now, kukuha ako ng bali. Ito 1/4. Gagawa ako ng ito 1 cup. 1, 2, 3, ayan, 4. So, 4 cups ang ginamit ko. And then, lagyan natin siya ng salt. Okay. And then, lagyan natin siya ng Italian seasoning. Italian seasoning na ilagay natin is mga 1/2 teaspoon. Yan. Yan, ayan. Okay. And then, lagyan natin siya ng cinnamon. Pins lang. Ito, pins. Okay.